ginagawa mo? Top, ganun mo na konti. Yan, ay! Suka muna. Oh, yes, Daddy. Oh no! Sa mga hawak lang, patay na. So, isunod yung aso. Hindi ko piling aso na lang akong alay. Pwede naman natin kuhan din doon. Para mapicturan. Dita. Sir, alin po isa pong malaki yung malita. Nasabi na. Tuloy ba? Lahat ng butas na lagyan ha? Yan yung nandun. Okay? Ito sir. Or maglalagay pa po ba tayo sa ano na ano? Oo, isang magbukod ka sa unang mix. Dali mo na doon. Tama mo yan. Dali ka na pala. Alright.
you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind.